suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi lilinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko. Ayan, isa pong mapagpalang gabi po sa bawat isa. Bago po tayo dumako sa ating gawain, tayo po muna itubayo at mag-pray. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. Lord, we praise you, Lord. We honor you, O God. We bless your holy name, O God. Lord, salamat, salamat muli, O God, sa gabing ito, Panginoon. Salamat, Lord God, na kami po ay dinako nyo sa lugar na ito, Lord God, upang kami po ay sumamba, upang kami po ay magpuri at magbalik ng lahat ng pasasalamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, na kami, Lord God, ay patuloy nyo pong pinapalakas, Lord God. Salamat sa iyong pag-ibig, Panginoon. Salamat, Lord God, sa kapayapaan, Panginoon, na patuloy naming nararanasan sa mundong ito, God. Lord, salamat, Lord, muli sa iyong salita na ihahayag sa gabing ito. Ikaw po ang siyang kumilos o banal na spirito. Mangusap ka sa bawat isa. Turuan niyo po ang bawat puso ng bawat isa, Lord God. Na tunay nga, magkaroon kami ng pusong dalisay sa iyo, Panginoon, na aming mga puso, Lord God, ay gawin mong matabang lupa, Lord God, na handang tamnan ng iyong mga salita, Panginoon. Salamat sa iyong lingkod na gagamitin, Lord, sa gabing ito. Tunay nga itago niyo po siya sa iyong lingkod ng krus, Panginoon, at tunay nga ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas at maluwalhati. Salamat, Lord God, maging sa mga nanonood ngayon sa gabing ito, Lord, sa live streaming, Panginoon. Ikaw po ang kumatagpo ng lahat ng pangangailangan nila, Panginoon. Spiritually, Panginoon, Lord God, financially, Lord God, at salamat sa iyong salita, Lord God, na kami po, Lord God, ay mabibless, Lord God, at matatanggap namin ang salita mo sa aming puso, Lord God. Salamat na marami, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Isang mapagpalang gabi po muli sa bawat isa. Sabi mo nga sa katabi mo, mapagpalang gabi. Ayan, amen. Sige po, dahil po sa gabi pong ito, tayo po muli ay magbibigay ng ating pasasalamat para po sa ating Panginoon sa lahat po ng ginagawa niya sa ating buhay. At higit sa lahat, sa Kanya pong presensya na lagi po nating nararanasan. Amen? Amen. Kaya po ihanda natin ang ating mga puso, ating pong mga buhay, yan, sa pagpupuri sa ating Panginoon. Amen. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita sa presensya mo. Ako'y magsasaya, sa puso ko'y wala nang ang iba. O Diyos,
sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man. Wala nang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailanman. Muli pa pasalamatan natin ang Diyos. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man. Wala kang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan. Lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man. Wala kang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na dapat kailanman. Pagkat lagi kong nararanasan, awitan po natin ang Diyos. Pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man. Wala nang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pamayan ko. Lagi kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man.
ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuntahan ko. Kahit kilain, wala na sa'yo maihahambing. Ang awit ko'y iyong bibig. Langit ang aking nadarama, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo langit, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag ako'y sumasamba. Muli pa, awitin natin ito sa ating Diyos. Sabihin po natin, Panginoon, langit ang aking nadarama kapag kapiling kita. Kapag ang presensya mo ay aming nararanasan. Amen? Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ka, O Diyos, ang puso ko'y sumisigla. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Purihin natin ito. Langit ang aking nadarama, Panginoon. Kapag ang iyong presensya. Salamat, Panginoon. O Diyos, tunay nga na langit ang aming nadarama, Panginoon. Sa tuwing nararanasan namin ang iyong presensya, O Diyos. Lord, patuloy kami nagpapasalamat. Dahil patuloy kang kumikilos sa aming mga buhay, Panginoon. At Lord, wala po kami ibang nais sa gabi pong ito. Hindi magkaroon, Panginoon, ng pusong dalisay. A pure heart, Panginoon. Ito po ang nais ng bawat isa sa amin sa gabi pong ito. Kaya, O Diyos, tanggapin mo ang aming mga papuri, aming mga awitin para sa iyo. And give the desires of our hearts tonight. Thank you, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y magmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang. Jesus. Muli pa sabihin natin sa Diyos, pusong dalisay, Panginoon. Pusong dalisay aming nais. Ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos. Dalikayin mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos,
at kailan. Maghari ka, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Purihin natin ang Diyos na buhay. Maghari ka, Panginoon, sa aming buhay. Purihin ka, sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, ang Diyos. Sa'yo ang aming magsamba, sa'yo ang aming papuri, Panginoon. Salamat, salamat, Panginoon. We thank you, Lord. Oh yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Dahil alam namin, Panginoon, ang aming mga papuri ay naging isang mabamong samiyo, Panginoon, sa iyong trono sa gabi pong ito. Lord, we thank you for moving in this place. Thank you for giving us a pure heart. Panginoon, na handang makinig, Panginoon, ng iyong salita. Lord God, sa gabi pong ito, muli kami ay narito. Nais namin, Panginoon, na magpaturo, Panginoon, sa mga bagay na nais mong ituro sa amin, O Diyos. Lord God, let your Holy Spirit ang magbigay sa amin ng kaalaman, knowledge, and wisdom nang maririnig po namin sa gabi pong ito ay maintindihan at manatili po sa aming mga puso, O Diyos. Maraming salamat sa presensya mo, O Diyos. Sa iyong aming pagsamba, sa iyong pinakamataas na pagsamba at papuri, O Diyos. Purihin ka, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tayo magsabi na, Amen and Amen. Hallelujah. Amen. Nagagalak po ba ang bawat isa? Tingnan po muna natin yung ating katabi. Sa mata makikita ang tunay ng ngiti. Amen. Amen. Pagpalang gabi po sa bawat isa. Ako po pala si Brother Neil at isang karangalan po na makapaghayag ng salita ng ating Panginoon. Amen. Bago po tayo mag-upisa, tayo po muna yumuko at manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabing ito. Panginoon, kung saan, O God, ang aming puso't pangyapak ay dinako mo sa lugar na ito upang makinig at mag-aral ng iyong salita, Panginoon. Ganoon na rin, Panginoon, sa iyong mga anak na makikinig sa live stream, Panginoon. Patuloy nga, Panginoon, ng iyong salita, Panginoon, ay tumagos, Panginoon, sa kanilang mga puso, O God, at matanim sa pinakamatabang puso nila, O God. Lord, salamat, O God, at sa iyo ko inaalay ang aking buhay, O God, at tunay nga, Panginoon, na wala akong magagawa kung di mo ako sasamahan, Panginoon. Salamat, Panginoon. Gamitin mo kong bilang iyong tagapagsalita sa gabi ito. Salamat, O God, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. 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 Pagpalang gabi po sa bawat isa. Ang sarap po ng awit natin kanina eh. Yung sabi doon na, ang kagalakan ng Diyos ay kalakasan natin. Amen. Gusto po ba natin na magkaroon tayo ng kalakasan lagi? Amen. Make sure po lagi nagagalak ang Diyos sa atin. Siguraduhin po natin na laging masaya ang Diyos sa atin. Tuwing nakikita niya tayo, laging masaya. Kasi pag natuwa ang Diyos sa atin, nakikita niya yung anak niya, nagpupuri ng tunay sa kanya, ay bibigyan niya ng kalakasan. Ayun yung kagalakan ng Diyos. Kapag ikaw yung malakas ngayon, wala kang sakit ngayon, ibig sabihin niyo, nagagalak ang Diyos sa'yo. Amen? Natutuwa ang Diyos sa buhay natin. Amen? Noong nakaraang pinag-aralan natin, sacrifice, living sacrifice, ialay natin yung ating buhay bilang isang handog na buhay sa Panginoon. Paano natin iaalay? Sa pamamagitan ng ating lakas din. Ialay natin ng wala tayong ititira. Kapag sinabing buong buhay mo, buong pagkatao mo, kailangan ialay natin sa ating Panginoon. Kahit yung resources mo, kahit yung anuman yung nakamtan mo sa buhay, ay ialay mo sa Panginoon. Wala tayong ititira. Ayun yung pinag-aralan natin last month. Yung sacrifice, living sacrifice. Ngayon pag-aaralan po natin binigay sa puso ni Bishop ng ating Panginoon na ang pag-aaralan natin
Pure heart. Yun. Sa inawit natin kanina, dalisay na puso. Amen. Sino ang gusto nung may dalisay na puso? Taas po ang kamay. Hindi po nagtaas ng kamay, ayaw ng dalisay na puso. Amen? Gusto po natin yun. Yung pusong dalisay. Amen? Sino ba naman ang ayaw ng malinis na puso? Diba? Bago tayo, kanina nga nakikinig ako sa devotion, morning devotion kanina. Hindi lang, sabi ni Pastor Albi, hindi lang dapat na tinanggap mo lang ang Panginoon. Diba? Hindi lang pwede na, tinanggap ko ang Panginoon, okay na. Kailangan meron ka ding dalisay na puso. Amen? Hindi pwedeng papasok ka sa presence ng Lord, wala kang pusong dalisay. Hindi po pwede ganun. Kailangan, bago tayo pumasok sa presence ng Lord, pumasok tayo sa kanyang banal na presensya, kailangan yung puso natin ay malinis. Amen? Ang pag-aaralan po natin, pure heart. Ang sabi sa awit 24, verse 4 to 5, sabi, Psalms 24, 4 to 5, siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso na hindi nagmamataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabulaanan. Verse 5, bibigyan siya ni Yahweh ng pagpapala at kaligtasan. Ipapahayag siya ng Diyos na walang kasalanan. Ang sabi din sa verse 4, siya daw na may malinis na kamay at dalisay na puso na hindi nagmamataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumusumpa na may kabuluanan. Ano sabi nung kapag hindi sumusumpa? Hindi nagsasabi ng kasinungalingan, hindi nagsasabi ng mga pangit na bagay, ay hindi yung may malinis na kamay at malinis na puso. At kapag meron tayong malinis na puso, ang sabi sa verse 5, bibigyan niya ni Yahweh ng pagpapala at kaligtasan. Diba? Amen? Sino ba't ayaw ng pagpapala at kaligtasan? Diba? Lahat ng tao gusto ng pagpapala. Lahat ng tao gusto ng kaligtasan. Amen? Makakamta natin yung kaligtasan na yan, makakamta natin yung pagpapala na yan kapag meron tayong malinis na puso sa ating Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin. Medyo seryoso po tayo ngayon. Amen? Amen. 5 things to do to have a pure heart. 5 bagay na kailangan natin gawin para magkaroon tayo ng pusong dalisay. Amen? Number 1, learn to forgive. Amen. Matuto tayong magpatawad. Amen. Kapag ikaw, meron ka pang galit sa puso, hindi mo pinapatawad yung kapwa mo o yung katabi mo ngayon, hindi mo siya pinapatawad, hindi ka magkakaroon ng dalisay na puso. Amen. Para magkaroon tayo ng dalisay na puso, ang kailangan natin gawin ay matuto tayong magpatawad sa ating kapwa. Amen. Kasi kapag hindi ka nagpapatawad, ay hindi ka rin patatawarin ng ating Ama sa ating mga kasalanan. Ano sabi sa Mateo 6:15? Matthew 6:15? Sahin po natin. Ngunit, kung hindi ninyo pinapatawad ang iba, hindi rin naman patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Amen? Maliwanag po dun. Kung hindi natin papatawarin yung mga kapwa natin, yung mga kapatid natin, ay hindi tayo patatawarin ng Ama sa ating mga kasalanan. Kahit anong hagulgul mo dyan, kahit anong pagpikit mo dyan, lumuha ka man ng dugo, pero yung kapatid mo, yung kapwa mo, hindi mo pinapatawad, ay hindi ka rin patatawarin ng Ama. Hindi tayo patatawarin ng Ama sa ating kasalanan. Kahit anong pagsayaw mo dyan, kahit anong pagtaas ng kamay mo dyan sa Panginoon, kung meron kang kagalit sa kapwa mo, ay hindi ka patatawarin ng Ama. Anong kailangan natin gawin? Magpatawad tayo. Matuto tayo magpatawad. Amen? Tinan mo yung katabi mo ngayon. Baka may sumapa na loob sa'yo yan. Amen? Palakpakan po natin Panginoon. Amen? Napakalaga kasi sa ating buhay bilang isang Kristiyano, yung merong pusong dalisay, yung merong dalisay na puso. Magkakaroon tayo yan kapag marunong tayong magpatawad. Learn to forgive. Marunong tayong magpatawad. Ang pagpapatawad ay nagbibigay sa atin ng kalayaan. Amen? Kung saan malalaman natin na masarap magpatawad kaysa hindi magpatawad. Masarap pong matulog kapag wala kang kinikimkim na galit, wala kang kagalit, di ba? Amen? Ayun yung maglalakad ka sa street nyo, yung payapa ka maglalakad, yung arkilado mo yung buong kalsada, gaganong ka, na wala kang kagalit, amen? Di ba? Kaysa naman maglalakad ka sa street nyo, na, masama ng tingin sa akin, may galit sa akin, may galit, di ba? Wala kang peace, wala kang kapayapaan. Masarap pong mamuhay ng walang kagalit. Kaya kung meron pa dyan sa puso nating galit, ay alisin na natin yan. Ha? Hindi tayo kalulugdan ng ating Panginoon dyan. Hindi tayo patatawarin ng ating Ama sa ating mga kasalanan. Kahit mag-pray tayo, kahit 30 days ka pang mag-pray. Hindi tatanggapin namin kasi maliwanag naman sa salita niya. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang iba, hindi rin naman patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan.
Kaya napaka-importante sa ating buhay bilang isang Kristiyano, matuto tayong magpatawad. Sabihin natin, magpatawad. Hindi yung pupunta ka sa palengke na, patawad naman. Baka sabihin ng tindera sa'yo, wala ka namang kasalanan, ba't ka hingi ng tawad? Diba? Kailangan, yung tunay na pagpapatawad. Amen? Wag mo naman baratin yung pagpapatawad mo, lubos-lubosin mo na. Pagpapatawad lang naman Amen? Kung nais natin ang dalisay na puso, kailangan matuto tayo magpatawad. Sabi sa Kawikaan 17:9, Proverbs 17:9, ang pagpapatawad sa kapwa ay nagpapasarap sa samahan. Amen? Amen. Ang pagkakalat ng kahinaan ay sumisira ng pagkakaibigan. Amen? Ano sabi doon? Ang pagpapatawad daw sa kapwa ay nagpapasarap ng samahan, nagpapatibay ng samahan. Kaya kung gusto mong tumibay yung samahan nyo bilang isang friendship, BFF forever, ay magpatawad ka. Sa mga nagkakasala sa'yo. Kasi alam niyo yung pagpapatawad, masarap sa pakiramdam. Alam niyo yung pag nakalaya ka, di ba minsan pag sa mga nakakulong, makikita natin pag nakalaya sila, nakalabas sila sa selda, nagtatalon-talon, di ba? Ganon din yung tayo kapag nakapagpatawad tayo sa ating kapwa, yung puso natin tumatalon sa tuwa. Kumbaga, may peace na, may kapayapaan na. Sabi doon, kaya nakakapagpatibay ng samahan, yung pagpapatawad, nagpi-feedback po yung, dito po sa akin, sa harapan. Amen? Amen. Napakasarap magpatawa dahil ito yung nagpapatibay ng samahan. Ang totoong Kristiyano, marunong magpatawad sa kanyang kapwa at higit sa lahat, sa kapwa niya Kristiyano. Amen. Ang totoong Kristiyano marunong magpatawad. Pag hindi yan nagpatawad, hindi yan totoong Kristiyano. Amen. Hindi niya sinasapamuhay ang salita ng Diyos. Ang sabi sa Luke 11:28, mapalad ang nakikinig at tumutupad ng salita ng Panginoong Diyos. Amen. Kung yan lang ay nakikinig lang yan at hindi tumutupad sa salita ng Diyos, ay hindi mapalad yan. Diba? Ang sabi sa Luke 11:28, maliwanag na, mapalad ang taong nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos. Kung hindi niya tinutupad ang salita ng Diyos pamagitan ng hindi niya paghingi ng tawad sa kapwa, hindi, nakikinig lang yun. Diba? Minsan sa isang anak, pag sinisera mo na ng isang magulang, bulyaw ng magulang, nakikinig lang yan. Nakikinig lang yan. Pero kapag yan hindi niya tinupad yung sinabi ng magulang, nakinig lang siya. Diba? Hindi niya tinutupad yung salita ng magulang niya. Kaya napaka-importante, bilang isang Kristiyano, ay matuto tayong makinig. Matuto tayong magpatawad sa ating kapwa Kristiyano. Ayun yung number 1 natin, learn to forgive. Amen? Yung pangalawa natin, kapag marunong ka nang magpatawad, nagpatawad ka na sa iyong kapwa, yung pangalawa natin, remove anger from your heart. Yun. Alisin mo na yung galit sa puso mo. Hindi yung pag pinatawad mo na, pinatawad na kita. Okay na yun, wala na sa akin yun. Okay na yun, naakbay-akbay ka pa, tapos bibigwasan mo ng ganun. Okay na yun, na-quits na tayo ha. Hindi po ganun. Okay na yan. Basta kahit huwag ka muna magpakita sa akin ng 1 linggo. Okay na. Bati na tayo. BFF na tayo ulit. Okay na. Hindi po ganun. Kapag ikaw yung nagpatawad, make sure na alisin mo na yung galit sa puso mo. Para magkaroon tayo ng dalisay na puso, kailangan alisin na natin yung galit sa puso natin. Ano sabi sa Efeso 4:31? Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Amen? Kasi kapag may galit tayo sa puso natin, anong nagagawa natin kapag may galit tayo sa puso natin? Madali tayong magalit, madali kang sumigaw, diba? Ayoko niyan, parang ang dali mong madaibot yung utak mo sa galit kapag mayroon ka pang galit sa puso mo. Ang dali mong magalit. Ang dali mong mambulyaw, ang dali mong manlait, manakit ng damdamin ng kapwa, di ba? Para lang masabi na matapang ako eh. Para lang masabi na malakas ako sa iyo eh. Kailangan pagsabi ako ng ganito sa iyo. Hindi po. Kailangan bilang isang Kristiyano, kung gusto natin ng pusong dalisay na puso, matuto tayong magpatawad. Pangalawa, alisin natin yung galit sa puso natin. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang pag-alis ng galit sa puso ay hindi ito kahinaan o kaduwagan. Ang pag-alis ng galit sa puso ay hindi ito kahinaan, hindi ito kaduwagan. Ito'y katapangan na kaya mong palayain ang iyong sarili sa galit. Amen? Ito'y kalayaan na kaya mong paalis, kaya mong lumaya sa galit. Diba? Masarap pong lumaya sa galit eh. Masarap humingi ng tawad, masarap alisin yung galit. Napakasarap po. Napakasarap. Kaya make sure po sa buhay natin bilang tunay na Kristiyano, hindi yung Kristyanuhan lang.
kailangan nandun yung tunay na pag-alis natin ng galit. Kasi hindi kasi kalooban ang sabi sa Matthew 5:8, mapalad ang taong may malinis na puso. Okay? Bakit? Dahil makikita niya ang Panginoong Diyos, ang Panginoon. Diba? Sinasabi sa Matthew, yung mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ngayon, kung hindi malinis, kung hindi dalisay ang puso mo, makikita mo ba ang Diyos? Sino ang makikita mo? Amen? Baka si Taning. Sure naman yan kapag hindi malinis ang ating puso, di ba? Kaya mapalad tayo. Sabi mo sa sarili mo, mapalad ako. Kasi may malinis na puso na ako ngayon. Amen? Ang kailangan na maghari sa ating puso ay pag-ibig. Amen? Kapayapaan. Colossus 3:15. Sabi sa Colossians 3:15, pagariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaan, kaloob ni Kristo. Sapagkat ayan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa iisang katawan, magpasalamat kayong lagi. Ano doon kailangan natin pagariin sa ating puso? Hindi daw galit. Kapayapaan ng ating Panginoong Kristo. Sapagkat iyan ang dahilan kung bakit tayo tinawag sa isang katawan. Isa kasi tayo family, isang katawan tayo. Tinawag tayo sa isang katawan. Na kung saan hindi pwedeng, example natin, galit ako sa tiyan ko, hindi ko ito papakainin. Paano na lang kapag hindi mo pinakain yung sarili, damay lahat. Manginginig ang katawan mo, manghihina ka, hindi gagana yung pag-iisip mo, hindi ka makakapagtrabaho. Ganon tayo. Kapag meron tayong kagalit sa ating kapwa, meron tayong galit sa ating kapwa, hindi tayo makakagalaw ng maayos. Diba? Hindi tayo makakapagtrabaho ng maayos. Hindi natin magagampanan yung kalooban ng Diyos ng maayos. Amen? Kasi, example natin, magwawalis tayo dito o magtutugtog tayo, pero may galit pala ako kay Brother Pan. Example, may galit pala ako sa kanya, tapos nagbe-base-base ako dun. Ano na lang yung tawag sa akin din? Hipokrito ako yun. Tutugtog ako, may galit naman ako sa kanya. Di ba? Hindi pa pwede yun. Di ba? Pagmasdan natin ng isang alulod sa isang bahay, kapag ang isang alulod ay barado, punong-puno ng dahon, mababarahan, maapektuhan lahat. Pwedeng bumigay yung alulod, yung gutter ba tawag doon? Pwedeng bumigay yun. Kasi hindi siya nadadaluyan na maayos eh. Ganon tayo sa isang katawan. Kailangan meron tayong pagarian yung kapayapaan natin. Kasi tinawag tayo sa isang katawan ng Panginoon. Kaya lagi tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ang higit na galit na hawak mo sa iyong puso sa nakaraan, mas mababa ang iyong kakayahan mahalin ang kasalukuyan. Amen? Tama naman, di ba? Kapag meron kang galit sa nakaraan, yung galit mo kay brother, kay sister, sa kapwa mo, dati-dati pa, mahihirapan kang mahalin yung kasalukuyan ngayon, di ba? Kapag may pumasok sa yung bago na kapatid, mahihirapan kang magmahal kasi hindi mo nga nagawang mahalin yung kapwa mo na brother mo dati. Tapos may bagong papasok sa iyo ngayon na brother, sister. Paano mo siya mamahalin ngayon hindi mo pa nga na kayang magpatawad? Hindi mo kayang alisin yung galit mo pa dati. Di ba? Kaya bilang isang Kristiyano, kung gusto nating magkaroon tayo ng dalisay na puso, alisin na natin yung tinik, yung galit sa ating puso. Naranasan niyo na po bang matinik ng isda? Anong pakiramdam kapag natitinik ng isda? Ha? Parang laging merong, ganon ka ng ganon, hindi ka mapakali, meron kang ginagawang gamot na saging, pampatanggal, ha? Parang ang hirap alisin. Ha? Mahirap. Kaya parang ganon yan, tinik yan kasi sa puso natin eh. Paano mananahan ng Diyos sa puso natin kung nandun yung galit na nanahan? Yung galit. Kaya dapat alisin natin para magkaroon tayo ng pure heart, dalisay na puso sa ating Panginoon. Awit 37:8, sabi sa Psalms 37:8, huwag kang mapupuot, di mababalisa. Iyang pagkagalit, iwasan mo sana, walang kabutihang makakamtan ka. Amen? Totoo naman. Wala naman talagang kabutihang makakamtan ng galit eh. Ano ang makakamtan nito? Kayabangan, inis. Ayun yung makakamtan yan. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, iwasan daw natin. Huwag daw tayong mapupuot, di mababalisa. Iyang pagkagalit, iwasan mo. Sana. Walang kabutihang makakamtan ng galit sa ating puso. Kaya, ihikayat ko lahat. Kung may galit pa kayo sa akin, alisin nyo na. Amen? Amen. Friend po tayo sa PFB. Amen. Number 3. 5 lang po ito. Pangatlo na po tayo. Don't get tired of doing good to others. Huwag tayong magsawang gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Amen. Para magkaroon ka ng pusong dalisay. Diba ang
Ang paggawa ng mabuti sa kapwa, kusang loob ba yan? O napipilitan ka lang? Diba? Kapag ikay gumagawa ng kusang, hindi ka nagsasawang gumawa, hindi ka napapagod gumawa ng mabuti sa iyong kapwa, nagkakaroon ka, nade-develop yung puso mo, yung dalisay na puso mo na nahahabag ka. Amen? Ang sabi sa Galatia 6:9-10, Galatia 6:9-10, yan. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo'y aanay kung di tayo magsasawa. Verse 10, kaya nga, sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Amen? Sabi doon, para magkaroon tayo ng dalisay na puso, huwag tayong magsawa, umapagod sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Ano ba yung benepisyo kapag hindi tayo nagsawang gumawa ng mabuti sa ating kapwa? Una doon, aani tayo sa takdang panahon. Amen? Aani tayo. Once na nagtanim ka ng kabutihan, hindi naman aani ka ng sama ng loob eh. Hindi ka naman aani ng puot, hindi ka naman aani ng galit. Nagtanim ka ng kabutihan, aani ka ng kabutihan. Di ba? Once yung buto, tinanim mo. Kunyari, may example, may buto akong mangga. Itinanim ko ito. Aani ba ako ng isang mangga lang? Hindi, di ba? Pagdating ng takdang panahon, kapag yan naging puno at bumunga, aani ako ng kaing-kaing. Kilo-kilo. Yeah? Kapag ikaw nagtanim ka na sama ng loob sa iyong kapwa, aanim ka ng kaing-kaing na sama ng loob. Aani ka ng kaing-kaing na galit kasi yun yung tinanim mo eh. Diba? Wala naman nagtanim ng santol, aani ng mangga. Amen? Meron ba dito nagtanim ng sili? Kinabukasan, bubunga ng kamatis. Wala. Diba? Kapag tinanim mo sama ng loob sa iyong kapwa, sama ng loob din ang iyong aanihin. Amen? Aani tayo sa dakdang panahon, yung benepisyo, aani tayo. Magkakaroon tayo ng dalisay na puso. Amen? Kapag nagtanim ka, magkakaroon ka ng dalisay na puso. Isa sa kailangan natin bilang isang Kristiyano, yung mayroong tayong dalisay na puso sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Sa paggawa ng mabuti sa ating mga kapwa pananampalataya. Amen? Ayun po yung benepisyo kapag gumagawa tayo ng mabuti sa ating kapwa. Kaya, huwag nating sayangin yung mga pagkakataon na pwede kang gumawa ng mabuti sa iyong kapwa. Kapag may kumatok sa'yo dyan at meron ka naman, magbigay ka na. Sabi nga dun sa, hindi ko lang matandaan kung anong verse na, kapag ikaw ay nagpahanda ng salo-salo daw, ng kainan, huwag mo daw tawagin yung mga may kaya, yung mga mayayaman. Ang tawagin mo daw yung mga pilay, yung may mga sakit, yung mga pulubi. Kasi bakit? Kapag tinawag mo daw yung mga mayayaman, kaya nilang ibalik, kaya nilang suklian yung ginawa mong kabutihan sa kanila. Pero kapag tinawag mo yung walang kakayahan, na pakainin sila, ang Diyos ang magpapala sa iyo. Ang Diyos yung magpapala sa atin. Kaya sa buhay natin, kapag may nangangailangan, tulungan natin. Kapag may nangangailangan kapwa mo, ako pa yung nangangailangan din. Joke lang. Amen? Kaya sa buhay natin. Amen. Palakpakan mo natin. Seryoso tayo eh. Alam niyo pa ba kapag nandito kayo sa harapan, makikita niyo yung tao eh. Kung sino yung seryoso yung nakikinig. Amen? Kaya makinig po tayo kasi sinabi ko kanina sa Luke, mapalad ang taong nakikinig. Diba? Kaya mapalad tayo. Sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa, wag nating kumbaga yung isipin natin na ano kayo yung balik nito sa akin. At may ganun eh. Kapag gumagawa ng mabuti sa kapwa, kumbaga, gumagawa na lang kasi merong siya mauhutot. Uy, bibigyan ko to ng ganito kasi alam ko bibigyan ako nito ng doble. Diba? Kapag ganun yung kaisipan natin, hindi natin napapaliguran ng Diyos. Kapag ganun yung kaisipan natin, hindi tayo nagkakaroon ng dalisay na puso. Amen? Para magkaroon tayo ng tunay na dalisay na puso sa ating Panginoon. Para makalapit tayo sa presence ng Panginoon, kailangan, una, ano sabi doon? Matuto kang magpatawad. Pangalawa, ano doon? Kala ko walang nakikinig. Uuwi na sana ako eh. Diba? Alisin natin yung galit sa ating puso. Pangatlo, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Amen. Pangapat, ito, maraming bumabagsak ditong Kristiyano eh. Always be humble. Amen. Hindi always be humbug. Amen. Kailangan lagi kang magpakumbaba sa Panginoon. Lagi kang magpakumbaba sa iyong kapwa. Hindi yung nagmamayabang ka, ako yung magaling. Kaya ko to. Hindi kita kailangan, hindi. Sabi sa salita ng Panginoon, ang siyang nagpapakababa ay siyang itinataas ng Panginoon. Amen? Saan ba pumupunta ang ulan? Bumabalik ba pataas? Hindi. Bumababa sa pinakamababa. Doon ang ulan. Ganun ang biyaya ng Diyos.
Ganun kapag tayo nagpakumbaba, tayo pagpapalain ng Diyos, tayo itataas ng Diyos. Sabi sa Efeso 4:2, kayo'y maging magpakumbaba, mahinahon at matyaga. Magmahalan kayo at magpasensya sa isa't isa. Amen? Ano sabi doon? Kayo'y magpakumbaba, mahinahon at matyaga. Magmahalan kayo at magpasensyahan sa isa't isa. Amen? Ang tunay na Kristiyano ay marunong magpasensya. Marunong huminahon. Hindi yung kapag mainit na yung isa, ay gagatungan mo pa. Amen? Anong nangyayari kapag pareho kayo nag-aapoy? Diba? Pwede kayong masunog na dalawa. Sa sobrang lakas nyo. Kailangan lagi tayong humble. Sabihin mo sa sarili mo, humble. Hindi hambog. Amen? Palakpakan po natin, Panginoon. Ang pagpapakumbaba ay nagkakalugan na ikaw ay may dalisay na puso. Amen? Kapag tayo lagi nagpapakumbaba sa ating kapwa, sa ating Panginoon, nagkakahulugan nyo na meron kang dalisay na puso. Maging ganap ang pagpapakumbaba at malumanay, maging magpasensya, ipadama ang pag-ibig sa bawat isa. Ang lagi nagpapakumbaba ay siyang itinataas na ating Panginoon. Ang tunay na sekreto ito po. Ang tunay na sekreto para magkaroon tayo ng dalisay na puso ay yung merong mapagpakumbabang puso. Ang tunay na sekreto para magkaroon tayo ng pusong dalisay sa ating Panginoon ay meron tayong magpakumbabang puso. Kapag meron kang magpakumbabang puso, tataas ka ng ating Panginoon. Amen? Kapag tinaas ka ng Panginoon, ibig sabihin, napansin ka ng Panginoon, tinaas ka. Ibig sabihin yun, uy, karapat dapat to. Kasi sobrang humble nito. Sobrang bait nito. Amen? Gusto po ba natin ng pagpapala? Gusto po ba natin ng pusong dalisay? Gusto po ba natin makita ang Diyos? Sino pong gustong makapunta sa langit? Amen? Sino pong gustong makita ang Diyos, harap-harapan? Amen? Magpakumbaba po tayo. Humingi tayo ng tawad. Kalimutan na natin yung mga galit, yung puot. Huwag na natin itanim sa ating puso yan. Walang magandang maidudulot sa ating kapwa yan. Sabi sa Kawikaan 11:2, Proverbs 11:2. Ito po, kahihiyan ang laging dulot ng kapalaluan. Ngunit, pagpapakumbabay nagbubungo ng karunungan. Amen? Ano sabi doon? Kahihiyan daw yung laging dulot ng kapalaluan. Kapag ikaw yung masyadong mapagmataas, mayabang, nagiging kahihiyan. Kahihiyan ang resulta nito. Amen? Ayaw natin yung bilang isang Kristiyano na mapapahiya tayo dahil sa galit natin na biglang-bigla na magagalit ka na, hindi mo alam yung side ng iba. Magagalit na tayo, hindi ayaw ng Diyos yun. Kailangan, sabi doon, kahihiyan ang laging dulot ng kapalaluan. Ngunit, pagpapakumbabay nagbubunga ng karunungan. Kung gusto natin ng sapat na karunungan, tunay na karunungan, lagi tayong magpakumbaba sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, diba? Huwag ka nang mahiyang magpakumbaba. Libre lang yan eh. Amen? Magpakumbaba po tayo. Wala pang mawawala sa taong nagpapakumbaba. Meron pang nadadagdag sa kanya eh. Itinataas ng ating Panginoon. Tayo'y magpakumbaba upang magbunga ng karunungan at hindi kayabangan. Amen? Magpakumbaba tayo. Ang taong may karunungan ay marunong umunawa sa kanyang kapwa. Amen? Kapag ikay may karunungan, marunong kang umunawa sa iyong kapwa. Marunong kang magpakumbaba sa iyong kapwa. Diba? Example natin ang ating Panginoon. Grabe yung pagpapakumbaba ng ating Panginoon. Kahit pwede niya Diyos siya eh. Hinubad niya yung pagka-Diyos niya para sa atin. Kahit tinadya ka na siya, sinuntok na siya, kinaroonaan siya ng tinik, binuwat niya yung cross, habang binubuwat niya, binabato siya. Anong tawag doon? Sinibat siya. Pinainom siya sa sibat na nilagyan lang ng pom o damit. Grabe yung pagpapakumbaba natin. Mo akalain natin ha, Panginoon siya. Diyos siya. Pwede niya naman napatayin na ng lahat eh. Lipunin niya na ng lahat pero hindi niya ginawa. Nagpakumbaba siya. Diba? Sabi niya pa nga sa Diyos Ama, Ama, patawarin mo po sila dahil hindi nila alam ang ginagawa nila. Dapat ganun yung kaisipan natin, dapat ganun yung puso natin. Kapag may nakakagawang mali sa ating kapwa, sabihin natin sa Ama lagi, Lord, patawarin mo to. Hindi nila alam ang ginagawa niya. Ganun din naman sabi ng Panginoon sa Kristo eh. Ganun gawin natin kapag nasasaktan tayo, mayroong galit sa atin yung kapwa natin, Lord, patawarin mo po si ganito. Hindi niya po alam ang ginagawa niya. Diba? Gawin natin yung ginagawa ng ating Panginoong Diyos sa buhay. Katulad ng ginawa ng Panginoon Jesucristo na tumawag sa Ama, Lord, Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang ginagawa nila. Amen? Totoo naman. Kapag nagalit ang isang tao, hindi niya naman alam ang ginagawa niya. Meron bang nagalit na nakaprogram ka agad, ganito ko magalit eh.
nakaprogram ka agad sa isip niya. Hindi, di ba? Kapag nagalit ang isang tao, bulyaw na lang ng bulyaw yan. Wala na naman, di naman nakaprogram yun. Amen? Ganun ang tao, minsan pag nagagalit. Diba? Bigla-biglaan na lang magagalit, di nila alam yung pinagsasabi. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, matuto tayong magpakumbaba. Amen? Sabihin mo sa iyong sarili, magpapakumbaba na ako ngayon. Amen? Amen? Napakasarap magpakumbaba eh. Kasi maging hambog, maging mayabang, diba? Napakasarap. Tapikin mo muna yung katabi mo. Amen? Diba? Pakumbaba ka. Amen? Last, panlima. Amen? Dahil nagpakumbaba ka na, dahil tinalis mo na yung galit sa puso mo, dahil narunong ka nang magpatawad, yung panglima, control yourself. Pagpipigil sa iyong sarili. Pagpipigil sa ating sarili. Para magkaroon tayo ng pusong dalisay. Dalisay na puso, kailangan meron kang pagpipigil sa sarili. Kanina, yung una natin, matuto ka magpatawad. Yung pangalawa natin, alisin yung galit sa puso. Pangatlo, huwag kang magsawang gumawa ng mabuti. Pang-apat, lagi kang magpakumbaba. Panglima, kontrolin mo naman yung sarili. Ayan. Kapag kinukontrol natin yung sarili natin sa galit, nagkakaroon tayo ng pusong dalisay. Kailangan gawin upang makontrol ang sarili. Ano sabi sa Santiago 1:19-21? James 1:19-21? Mga kapatid kong minamahal, unawain niyo ito. Sabi doon, maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita at huwag agad magagalit. 20. Dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang tayo maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang galit daw hindi nakakatulong sa paningin ng Diyos para hindi tayo maging kalugod-lugod sa Kanya. Kaya talikuran na ninyo ang marunuming gawa at alisin ang masamang asal. At alisin ang masasamang asal, magpakumbabang tanggapin ninyong taimtim sa inyong puso ang salita ng Diyos, sapagkat ang salitang ito ang makakapagligtas sa inyo. Amen? Ano sabi doon? Wag unawain daw natin, maging alisto sa pakikinig. Kasi minsan, ang tao kapag nawawala sa control sa sarili, hindi nila nakokontrol yung sarili. Kung, ano sabi doon sa verse 19 na, sabi nga dito, maging alisto kayo sa pakikinig. Ayun. Sa pakikinig, dahan-dahan pagsasalita at huwag agad magagalit. Ayun yung dapat gawin natin. Kailangan gawin upang makontrol ang sarili. Ang una doon, ang sabi, maging alisto sa pakikinig. Amen? Kailangan kapag nagagalit ka, pakinggan mo muna. Huwag kang kaagad magagalit. Diba? Minsan maraming tao na kapag nakakinig ka agad ng pangit sa buhay niya, nagagalit ka agad, umaangat ka agad yung temper. Parang galit na ako, parang hindi ka agad pinakikinggan. Kailangan sa buhay natin bilang isang Kristiyano, kapag nais natin ang pusong dalisay sa Panginoon, kailangan makinig tayo. Pakinggan muna natin, maging alisto tayo sa pakikinig. Pangalawa, dahan-dahan sa pagsasalita. Kontrolin natin yung ating pagsasalita sa ating kapwa. Kasi minsan, ang sabi sa Proverbs ba na, yung ating dila daw ay makapangyarihan. Kung anong sinabi mo, siyang magaganap. Pag ikaw ay nagagalit, ang dami natin sinasabi sa ating kapwa masasama, masasakit. Kaya nawawala yung pagkapusong dalisay na hapon. Once na tinanggap natin ang ating Panginoon sa ating buhay, amen, nagkakaroon tayo ng pusong dalisay. Amen? Kapag ikaw tinanggap mo lang ang Panginoon at hindi mo inayos ang iyong puso, hindi mo nilinis ang puso mo sa Panginoon. Sabi nga sa James, Santiago 4:9 ba yun na, ang sabi doon na lumapit ka sa Panginoon at siya'y lalapit. Linisin mo ang iyong kamay. At ang iyong puso, kailangan pure heart. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, sorry, nabubulol na po ako. Dahan-dahan sa pagsasalita. Pangatlo, huwag agad magagalit. Bakit? Dahil ang galit, sabi sa 21, kaya talikuran ninyo ang sabi sa 20, dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang tayo maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya kung tayo nagagalit sa ating kapwa, hindi nalulugod ang ating Panginoon. Amen? Alisin ang masasamang asal. Amen? Ang masamang asal ay isa sa mga bagay upang hindi natin makontrol ang ating sarili. Amen? Kapag may pangit kang ugali, pangit ng asal natin sa ating kapwa, hindi kasi natin nakokontrol yung galit natin, yung lalabas sa bibig natin. Kaya make sure sa buhay natin bilang isang Kristiyano na kontrolin natin yung ating sarili kapag tayo lalo't nagagalit. Amen?
taimtim na tanggapin sa ating puso ang salita ng Diyos. Dahil ang salita ng Diyos ang makikipagligtas sa atin. Amen? Kaya sa buhay natin, para magkaroon tayo ng pusong dalisay, conclusion natin, ang dalisay na puso ay makakamtan natin kung tayo ay, meron pala dito. Ang dalisay na puso ay makakamtan natin kung tayo ay may pagpapatawad. Number 1 natin yon. Aalisin ang galit sa puso. Huwag magsawang gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Laging magpakumbaba at higit sa lahat, magkaroon tayo ng pagpipigil sa ating sarili kung tayo ay nagagalit. Sabi sa Matthew 5:8, last verse natin, balikan natin yung binasa natin kanina, Matthew 5:8, mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Amen? Paano ba maging malinis ang puso? Amen? Katulad, balikan ulit natin, pinag-aralan natin, number 1, magkakaroon tayo ng malinis na puso kapag nagpatawad tayo. Magkakaroon tayo ng malinis na puso kapag inalis natin yung galit natin sa ating kapwa. Magkakaroon tayo ng malinis na puso kapag ikay tumutulong sa iyong kapwa na hindi napapagod, na hindi nagsasawa. Magkakaroon tayo ng malinis na puso kapag tayo lagi nagpapakumbaba. At higit sa lahat, magkakaroon tayo ng malinis na puso kapag tayo nagpipigil ng ating galit. Meron tayong pagpipigil sa ating sarili. At, ano sabi doon? Makikita natin ang Diyos. Amen? Gusto natin yung makita. Kaya nga tayo nandito ngayon. Nakaupo tayo dyan. Dahil gusto natin makita ang Diyos. Gusto natin makapiling natin ang Diyos. Amen? Kung ayaw mong makita, kung ayaw mong makausap, kung ayaw mong magpuri sa Diyos, amen? Gusto mo doon kay Taning, mainit doon. Amen? Ayaw natin yun. Make sure sa buhay natin, magkaroon tayo ng malinis na puso. Magkaroon tayo ng dalisay na puso para makita natin yung tunay na plano ng Diyos, yung tunay na kalooban ng Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya tayo po yumuko at manalangin. Lord, salamat, Panginoon, sa mapagpalang gabing ito, Panginoon, na ang iyong salita, Panginoon, ay aming pinag-aralan. Tunay nga, Panginoon, na hindi lang namin ito napakinggan, O God, bagkus ito'y, Panginoon, tuparin namin. At Lord, sabi mo sa iyong salita, Panginoon, mapalad ang taong may malinis na puso, sapagkat ikay aming makikita, Panginoon. Tunay nga, O God, muli, nilalapit namin ang aming puso, na siya sa atin mong muli ang aming puso, Panginoon. Dalisayin mo ang aming puso, Panginoon, na maging karapat dapat kaming humarap sa iyo, Panginoon. Lord, kaya naman, Panginoon, sa gabing ito, O God, patuloy, O God, gawin mong dalisay ang aming puso. Maging banal mong tahanan ang aming puso, O God. O Lord, matuto kami magpatawad. Alisin na namin, Panginoon, kung anumang galit sa aming puso. At Lord, na bigay mo sa aming puso, ilagay mo sa aming puso na hindi kami mapagod sa paggawa ng mabuti sa aming kapwa, O God. At Lord, magkaroon kami ng humbleness, Panginoon. At tunay mga Panginoon na makontrol namin ang aming sarili kung kami nagagalit, Panginoon, sa aming kapwa, Lord. Lord, nais namin makita ka. Nais namin makapiling ka. Nais namin mapapurihan ka. Kaya naman, Panginoon, nilalapit namin ang aming buong puso, Panginoon, na tunay, O God, na linisin mo kung ano man, Panginoon, ang karumihan pa namin ginagawa, O God. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak si Jesus. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. At muli po nating awitin na ang nais po natin ay magkaroon ng pusong dalisay. Amen. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan.
handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay. Pusong dalisay ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos, para sa'kin. Pusong dalisay ang aking nais. Dalikayin mo, Diyos, para sa'kin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Ang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Ang dugo'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, maraming salamat. Tunay nga, Panginoon, na pusong dalisay ang nais ng bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, we thank you for your word. Salamat, O Diyos, na ito ay mananatili sa aming mga puso, Panginoon. We praise you, we bless your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Dadako po tayo sa pagbibigay. Alam niyo po bang mahirap magbigay kapag hindi pusong dalisay yung umiiral sa atin? Amen. May babasahin po ako. Habang nakaupo ako doon, pinagbubulay-bulayan ko na to eh. Ang ganda po nito. Pakinggan natin. 2 Corinthians 9 verse 10. Ito. Ang Diyos na nagbibigay ng binhing itatanim at tinapay na makakain na siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang magbunga ng sagana ang inyong kabutihan. Amen. Ang Diyos daw ay nagbibigay ng binhing itatanim at tinapay. Sabi po sa Malakay 3:10, di ba alam natin po yung 10%, binibigay natin sa Panginoon. Minsan, naisip po ba sa sarili mo, nagbigay na ako ng 10% eh. Di ba? Alam niyo po bang hindi ka pa talaga doon nagbigay? Saan po manggagaling yung binhi at tinapay? Yun, di ba? Doon po sa 90. 90 pa po pala. Ang totoo, nagbigay ka lang sa Panginoon. Ano bang nagagawa ng 10%? Habang binabasa ko kanina dito, oo nga no. Yun po pala yung pag-maintain lang. Tignan niyo sa Malakay. Malakay 3 verse 11. Sabi dito, hindi ko rin hahayaang salantahin ang mga balang ang inyong pananim. Sa 10%, hindi hahayaan ng Diyos na salantahin. Di ba? Yung kinikita mo, di ba? Yung mga bagay na meron ka sa buhay, yun yung nagagawa ng 10%. Pero sa 90 po, hindi ka pa talaga nakapagbigay. Ay sa 10, di ba? Binigay mo pa lang sa Panginoon yung para sa Kanya. Amen? Doon pa po, ikaw magtatanim sa 90. Di ba? Minsan, pag nagtanim ka, ang Diyos po pala, i-maintain niya lang. Anong i-maintain ng Diyos kung wala kang tinanim? Di ba?
Di ba? Kailangan mong i-maintain. At yung pag maintain lang doon ng Diyos, hindi niya hayaang sirain yung mga bagay na itinanim mo para sa Kanya. At para mamunga yun, di ba, minsan, pag nagtanim ka sa lupa, suntok sa buwan pa kung tutubo. Kailangan mo pang diligan, kailangan mo pang lagyan ng pataba, di ba? Alam niyo ba yung pataba, saan kukunin yon? Doon pa sa 90. Amen? Nagigets niyo po? Doon ka pa kukuha ng pataba. At kapag yun po ay tumubo, mga magulang, mga kapatid, aani ka uli ng 10%, ay ng 100% o higit pa. Wala namang nagtanim ng mangga, tapos aani lang ng isa. Diba? Alam niyo po ba kung bakit minsan nasisira yung pananim? Kasi meron niyang mga insekto, di ba? Minsan naiinis ka pag ang laki na ng tubo, biglang may insekto, biglang masisira yung mga yung mga dahon, di ba? Pero ang Diyos, hindi niya daw hahayaan, sabi sa 11 ulitin ko. Kung nauunawaan niyo po ito, kasi minsan akala natin nagbigay na ako ng 10%, nagbigay na ako sa Panginoon nun. Pero totoo ba pala, hindi ba? Doon pa kakunan sa 90, yung itatanim mo at yung aalagaan ng Diyos, di ba? At sa iyo pa rin manggagaling yung ididilig mo, di ba? Magdilig ka, tanim ka sa gawain ng Panginoon, sa mission, para sa mga pastor, sa mga ganyan, kung sa kanino, doon pa lang po. Di ba? Kasi habang binabasa to kanina, akala natin talaga nagtanim ka na. Hindi ka pala nagtanim. Amen? Kung gusto mo po, napagpalain ka pa ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, doon sa 90, na napakalaki naman po talaga na ibinigay sa atin ng Diyos, doon ka pala magtanim. At pag nagtanim ka, sabi dito, aalagaan ng Diyos yung itinanim mo. Amen? Nagigets niyo po? Aalagaan ng Diyos. Siya lang ang mag-aalaga. Hindi niya lang iaalaw na may mga tangang manira na mga bagay na meron sa buhay mo ngayon. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, ang binigay sa atin ng Diyos sa 90, yung tinapay at yung binhi. Yung tinapay, kainin mo. Di ba? Yung binhi, itanim mo. Di ba? Doon ka pa kukuha sa 90 talaga eh. Diba? Kung maliwanag po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, yung pusong dalisay po kasi, sa buhay natin, di ba? Napaka-importante po yan. Pag hindi po puso at dalisay mo, di ba? Parang akala mo, ang laki na ng ibinibigay mo sa Panginoon, di ba? Minsan, sinasabi ko pa nga sa Panginoon, Lord, tapat naman ako sa iyo, Panginoon. Binibigay ko naman sa iyo yung 10% ko. Hindi naman issue sa Panginoon, yung laki na binigay mo eh. Ang issue sa Panginoon, kung sumusunod ka ba. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay ngayon, at maganda rin po yung pinag-aralan natin ngayon, no? Napaka-importante po kasi para makapasok ka sa kaharian ng Diyos. Di ba yung isang blessed, mapalad ang mga may malinis na puso, makakapiling nila ang Diyos. Ang sekreto para makapiling natin ang Diyos, kailangan may malinis ka na puso. Amen? Paano ba magiging malinis ang puso ng isang tao? Amen? Di ba palagi tayong nadudumihan? Ikaw nga, gusto mo lagi maligo eh. Yeah? Gusto mo palagi kang malinis. Ang Diyos din, ganun. Gusto niya palagi tayong malinis. Di ba? Anong maglilinis sa atin? Ikaw ba mismo? Hindi. Ito ang maglilinis sa atin. Kaya nga lagi tayo umaatin eh. Kaya nga po palagi tayo nakikinig ng salita ng Diyos eh. Lunes hanggang Sabado, nadudumihan ka. Yung puso mo, ano naririnig mo? Di ba? Ano yung nababasa mo? Ano yung nakikita mo? Pumapasok po sa isip puso mo yan. Para malinis tayo, lagi tayong makinig ng salita ng Diyos. Amen? Kaya yung mga tinatamad pumunta ng church, tinatamad ng magbasa ng salita ng Diyos, yung tinatamad ng makinig ng salita ng Diyos, anong darating faith sa inyo? Faith comes from by hearing of the Word of God. Amen? Ang ganda po nito, yung revelasyon ni Lord ngayon. Di ba? Sa 10%, hindi ka pa nagbigay. Doon ka pa kukuha sa 90 at aalagaan ng Diyos. Basahin ko na lang pong huli. Sa 11, yeah? Hindi ko rin hahayaang salantahin na mga balang ang inyong pananim. Sa mga tuwid, may pananim ka eh, nagtanim ka na eh. At mamumunga ng sagana ang inyong mga ubasan. Kung may business ka, nagtanim ka sa Panginoon, magbubunga pa po yan. Di ba? Diligan mo lang. Bigay ka sa mission. O, yun, nagdidilig po yun. Yun yung ibig sabihin ng pagdidilig. Hindi naman yung literal, magdidilig ka. Didiligan mo yung pera mo, 1,000. Bukas, 6 na to, 2,000 na to. Hindi po gano'n. Ang gusto ng Diyos, di ba? Magbigay tayo ng buong puso. Tapos po, yun nga po,
kailangan, ito maunawaan natin tong 10% na hindi ka pa nagbigay. Pag-maintain pa lamang po ng Diyos yun. Amen? Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Pagpalain po, Panginoon, ang mga taong magbibigay. Pagpalain mo ang hahawakan ng kanilang mga kamay. Pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga business, O God, mga trabaho, O God. Tunay nga, O Diyos, iparanas mo ang iyong masaganang pagpapala. Iparanas mo na ikaw ay Diyos na buhay na kanilang pagbibigyan dahil ikaw ang nagsabi sa iyong salita. Subukin ka namin, Panginoon, sa pagbibigay at bubuksan mo ang bintana ng langit at ibubuhos mo ang pagpapala mong masagana sa buhay ng bawat isa. Salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo ko po tinitiwala ang lahat ng mga bagay nito. Patunayan mo na ikaw ay Diyos na buhay na aming pinaglilingkuran. Tapat sa iyo mga pangako, hindi nagbabago noon nginit kailanman. We praise you, Lord. We honor you in the name of Jesus. Amen. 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 Muli po tayong tumayo. Muli po nating ibigay ang ating lahat ng papuri, pasasalamat, pagsamba sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y ganito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, oh God, Lord, salamat sa gabing ito, Panginoon, at kami ay tinipon mo mga anak mo, Lord God, para magpuro sa inyo, Panginoon. Lord, salamat po sa walang sawang pag-ibig na pinaparanas mo sa bawat isa, Lord God. Salamat po sa presensya nyo na pinapadama sa tuwing kami magpupuro sa inyo, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, sa buhay po ni Brother Neil, Panginoon, na ginamit nyo po ngayong gabi para ipahayag po ang salita nyo, Lord God, at makakaasa kayo, Panginoon, na
gagawin namin at matututo kami magpatawad sa kapwa namin, Lord God. Salamat po sa mga pastor at pastora at kay Bishop, Panginoon, na ginagamit niyo, Panginoon, at binibigyan niyo ng kalakasan para patuloy pong maglingkod sa inyo, Panginoon. Maraming salamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Ikaw ang aking paglilingkod.